Good morning, sir. Welcome po sa Tutok Erwin Tulfo. Yes, magandang umaga sa iyo, Patrick, at sa mga nakikinig at nanonood sa inyong programa. Okay. Medyo nag na ako. Apo. I was expecting si Erwin, pero ito pa lang si Patrick naman pala, kaya pareho din. Yes, sir. Salamat po. Okay, sir. Sagutin, nakakatawa ka na. Samantalang, sir, sa video, sir, kulang na lang, sir. Talagang iumpog mo yung ulo ni Sinampan sa sobrang galit mo, General. Una, dispensa po. Talagang hindi ko mapigil yung aking emosyon doon. Pero, unang-una, ay humingi din ako ng dispensa sa ating mga bayan sa ito, panibagong dagok na naman sa ating organisasyon. Pero nakakalungkot man, wala man tayong magagawa kundi talagang una, harapin niya itong hustisya. So gusto ko munang ibigay na update na yung pong ating admin case para po matanggal servisyo yan, tumatakbo na po yan. Pinapapilis ng Internal Affairs Service kasi kagabi kinconclude na niya yung pre-charge investigation. So today, formally, iniimbestiga na siya yung administrative case niya so that in short period of time na hindi naman natin ma-violate due process, hopefully, naasahan natin na parang sinuwesga, matanggal siya sa serbisyo. With regard to the criminal case naman, ay ito po, ngayong umagang ito, kanina na may inquest siya para yung kanyang referral natin ng murder, maipasa natin sa Office of the City Prosecutor. No bail naman yan hanggang makakuha tayo ng conviction eventually. Opo. General, sir, the first time you saw the video, yung ginawa nitong ating pulis na ito, ano po yung unang naramdaman nyo, sir? Alam mo, hindi ako makapaniwala, Patrick. Kasi para bang all of a sudden, di ba? Yung parang bigla na lang na parang manok bang ginilitan ng liig. Yes, sir. General, ikaw siguro kung makita mo yun, Patrick, maisip mo ba, kaya bang gawin ito? Ng kahit sino man tao, lalo na't pulis, di ba? Apo. Kaya nga, yun yung ang reaction ko nung yung ating mga kaibigan din sa media, paggising ko noon, kasi late na ako natulog, paggising ko ang daming text message. Yes, sir. Oo, para halos sa mga kaibigan natin sa media, at least 4 of them, nagpapadala ng video at tinatanong yung reaction ko. Tapos mapanood ko ngayon, talagang ako naman ay nagulat din. Kaya nga napatakbo ko sa CA, sa QCPD, para malaman ko for myself ano yung nangyari dito. At nung kausapin ko yan, ang sabi nga ng investigador, nung sa pinangyarihan kasi nag-responde agad yung mga pulis natin. Yes, sir. Yung video na nababasa nila, nagdi-deny siya. Kumbaga parang ina-absuelto agad sa sarili niya na wala siyang kinalaman sa pagkapatay. Only after na nagkaroon na ng video nga na nag-viral, wala na siyang magawa. Kaya nga napakahalaga, Patrick, talaga, nung video kagaya nung kay Nuesca, yes, sir. At doon sa iba pa na ating mga iniimbestiga kagaya ng mga nire-report din ng mga kaso sa inyo. Opo. Sir, ito bang si Master Sergeant Hensi Sinampan, sir, inamin ba niya, sir, sa mga investigador, sir, nalaman niyo kung ano yung dahilan, ba't niya binaril yung babae? Ang sinabi lang niya ay meron nga silang alitan before nung anak nito. Opo. Pero alam mo, kahit paano klaseng alitan yan, Patrick, tayo naman, tao lang din tayo. Yes, sir. Opo. Tayong alitan. Minsan mainit na ang ulo natin. Opo. Mainit ang ulo. Yes, sir. Pero alam mo, limitasyon, di ba? Opo. Para patayin mo. So, walang rason yun. Walang justified reason for doing that. Opo. Sir, dadalayan mo ba yung mga naiwan nitong binaril nitong pulis natin, sir, kapag nakaburol na? Actually, kung sakali man, private na lang na pagpunta. Apo. Minomonitor natin, parang hindi pa naman yata, di ba? Apo. Sa kanyang burol. Apo. Pero kung sakali man ako'y dadalaw, gusto ko sana in personal and the private capacity. Yes, sir. Apo. Sir, last question. Because in light of this, sir, dalawang magkasunod na pangyayaring ganyan, sir. Si Nuesca noong December, tapos ito ngayon si Sinampan. Sir, ikaw ba'y nag-iisip pa ng iba pang reforma para po sa PNP para hindi na maulit yung ganitong mga pangyayari? Lagi naman tayo na nag-iisip ng kaparaanan para ma-improve. Pero alam mo, tumutugma na rin yan doon sa ginawa nating recruitment process. Apo, siguro, apo. Hindi naman bago sa iyo at narinig. Yes, sir. Yung padrino system at palakasan kasi, nakakapagpalusot tayo na hindi qualified. Yes, sir. At isa pa, hindi lang yun. Maaring iba nakalusot dahil qualified naman. Pero problema kasi, alam mo yung notion na naghahanap ka ng bibigyan mo, babayaran para makapasok. So yung corruption, sa simula pa lang ando na. Yun ngayon ang kalalakihan ngayon ng ating mga batang mga pulis. Kaya yun ang tinatanggal natin. And then, pinag-aaral din nga natin kasi yung neuropsychiatric test na yan,
aside from requirement yan na ipasa mo pagpapasok ka ng pulis, yan ay requirement din pag ikaw ay mag-a-apply ng promotion and schooling. Yes, sir. Other than that, hindi po required siya unless yung mga commander mismo ngayon sa kanya nasasakupan, meron siya na obserbahan na merong emotionally and mentally challenged or disturbed. Ayun, pwedeng i-refer for neuropsychiatric test. Kasi hindi natin din kaya, Patrick, na yung 220,000, Yes, sir. tapos mag-undergo niyan eh. Apo. Pero titignan natin, maaring siguro, dun sa mga lugar na prone to, yung mga emotional imbalance, baka doon natin pwedeng tutukan na magsagawa ng kung hindi man test, mga seminar Apo. o mga related interventions. Opo. Alright. Okay. General, sir, ano ang mensahe mo, sir, sa mga kapulisan natin ngayon, sir, dahil sa nangyaring ito? Well, sa ating mga kapulisan, huwag tayo masisiraan ng loob, huwag tayo madistract. At ituloy natin yung ating ginagawa, yung effort natin. Alam mo naman, Patrick, ang dami naman, kumbaga, yung pulis na mga yan na involvement, isang December, isang ngayon, Yes, sir. ilan ba yan sa 220,000? Yes, sir. Most of the police, ayan po, gumagawa ng tama. Ang police, bakalawa walang nakita natin. Yung police na babae, nagbe-breastfeed. Meron isa naman tumulong sa pagpapanak. Yung Apo. isang Yes, sir. buti. So all of these things, ito yung nakakataba ng puso ng mga ginagawa ng ating police. Kaya lang, pag nasingitan ng kasaduhan, talagang wala, talagang bagsak kami dito, di ba? Kaya Apo. yun naman yung ating panawagan. Huwag tayo mawala ng masiraan ng loob. Tuloy-tuloy lang tayo. At para sa ating mga kabayan, ay hindi ko po maalis sa inyo na kasi sarili yung pakiramdam nyo yan, kung mabawasan o mawala ang tiwala nyo sa amin, pero andito po kami na ipagpapatuloy ang aming trabaho dahil ang gusto namin ay pagkay namin ang tiwala nyo kasi pag nagtiwala kayo, andun po sila suporta na magiging reason para maging epektibo kami sa pagtatrabaho at ang kapalit naman nun ay magandang service sa mga tao at ang makikinabang din ay yung pamayanan. Apo. General, nasa kabilang linya yung anak ng biktima, sir. May mensahe ka ba sa kanya, sir, bago po namin kayo pakawalan, sir? Nasaan siya? Nasa kabilang linya, sir. Nakikinig siya. Ganun ba? Opo. Oo, kami na nakasama at Opo. sa pagkasawi ng inyong mahal sa buhay. At ako'y nangangako, kagaya na sinabi ko naman dati, kahit pa na lahat po na nabibiktima, na gagawin natin lahat para magbayad, maghumarap sa hustisya, ito mga responsible na ito, police na ito, sisiguraduhin namin yan. Lahat ng aming pwedeng gawin ay para pagbayad dyan, ay amin pong gagawin. At pinaparating natin ang ating taus-pusong pakikiramay po sa mga kamag-anak ng nasawi na. Alright. Salamat, sir. Mabuhay po kayo. Yes, Patrick, maraming salamat din sa inyo. There you have it. Police General, Director General Guillermo Eliazar, mabuti nakuha natin. Pero talagang galit na galit si General. Pero teka muna. Ito, saguting nakuha naman natin yung anak ho, isa o sa mga anak nung kawawang biktima, si Ma'am Lilibet Valdez. Kasama natin si Riza Luceno. Papasukin natin. Riza, magandang umaga sa iyo. Riza. Magandang galing po. Kamusta na kayo, Riza, ng pamilya mo? Kamusta na kayo ngayong umaga? Okay lang po kami, sir. Ay, asa na ang nanay mo? Nasaan yung kanyang labi? Po? Nasaan yung labi ng nanay mo? Wala pa, papunta pa lang po siya dito, mga alauna daw po. Okay. Risa, kwentuhan mo nga kami. Ano ba ang nangyari? Bakit nangyari itong karumal-dumal na insidente na ito? Ano bang pagkakaalam mo? Pero sa ano po na, sa mga, ano po na, kasi wala po talaga akong alam kasi tulog po ako nung araw na yun. Okay. So, walang kinikwento si nanay mo sa'yo, nakaalita niya itong si Sinampa na ito ay pinagbantaan siya. Wala bang ganong nakwento sa'yo, Risa? Wala po siya nakwento sa akin ng ganun, sir. Oh. Ang ano lang po niya sa akin, noon time, sa time daw na pinuntahan daw siya ng pulis dito sa Bacatin Lote. Sinabihan lang daw po siya na, di ba kayo natatakot sa akin? Ganun po. Sabi ni Sinampan. Oo. Opo. Oo. Ngayon po, ang sabi po nito ni mama ko, hindi naman po, sir, kapilit daw po niya yung pamilya ng kapatid ko na si Rosello sa inyo. Oh. Hello. Putol ba? Putol. Hello ba? Hello. Risa? Risa? Putol na.
Okay, siguro masama yung signal. Okay, iwanan muna natin yan at baka maubos yung oras natin. Ito naman, tumawag kami sa Commission on Human Rights at kapiling natin yung spokesperson ng naturang ahensya, si Attorney Jackie De Guia. Papasukin natin. Magandang umaga po, Attorney. Yes, magandang umaga, Patrick, at sa ating mga listeners. Okay, welcome po sa programa, ma'am. Siyempre pa, napanood nyo na ho yung karumal-dumal na video na yan, yung pagpatay ng pulis doon sa isang walang awang sibilyan. Ano po ang kawawang sibilyan? Ano po ang reaction po ng CHR po, ma'am? Well, grabe yung nangyari, no? Maaalala natin, may Nuestra case tayo noong December. That was also very shocking. Yes, sir. And the circumstances are very similar, very brazen yung killing. Yung biktima ay isang matandang babae. Tapos pinatay sa harap ng mga ibang tao. Tapos yung fatal shot, no, yung sa neck. Tapos yung use of gun. Kailangan talaga umaksyon ang PNP rito. Yung internal cleansing nila ay kailangan mabilis. Opo. And sana ay hindi maulit ito. Sana magkaroon ng pananagutan agad. Opo. Attorney Jackie De Guia, paano po papasok ang Commission on Human Rights dito sa pangyayaring ito, ma'am? Nagsasagawa kami ng investigasyon kasi hindi lang yung alleged perpetrator ay isang pulis, kaya lang yung victim ay kasapi ng vulnerable sector, isa siyang babae. At saka kailangan natin tukan itong kaso na ito para hindi uli mangyari. Ayun, alright. Attorney Jackie, ma'am, salamat po. Ubus na yung oras namin. Thank Mabuhay you po very kayo. much. There you have it. Si Attorney Jackie ng De Guia ng CHR. Karumal-dumal at kaawa-awa ho talaga yung napatay. Anyway, papasukin natin muli si Riza Luceno. Riza, Pero po, pasensya na, naputol. Iha, nabanggit mo, nagsabi si Mama Mose, pinagbantaan na pala siya ni Master Sergeant Sinampan. Parang sabi, hindi ka ba natatakot sa akin? Tama ba ako? Apo. Ayun. Ano, ang sagot ng nanay mo, hindi sir. Hindi ba nababahala si nanay mo, yung pinagbantaan siya ni Sinampan, saka hindi man lang ba kayo nagsumbong sa barangay? Po. Riza? Kasi, hindi po, sir. Oh. Kasi hindi rin naman po namin akalain na sukat na gagawin po talaga niya yung gano'n na papatayin niya yung mama ko. Oh, nako. Yung bang lumalabas na balita, Riza, kumpirmahin mo nga sa amin, totoo bang nakaalitan daw ni Master Sergeant Hensi Sinampan yung mga kapatid mo nung Mayo 1? Totoo ba yun? Opo. Ano ba nangyari doon? Kasi po, yung kapatid yun, kung naglalabas lang po ng sama ng loob po sa mama ko, dahil po kasi yung kapatid ko po namatayan po ng anak. Oh. Naglalabas lang po siya ng sama ng loob. Ngayon po, ang ginawa po niya, lumabas po siya, nakailan po kasi siya. Kasi hindi naman po talaga dapat sila ang mangyayari na ganun ang mangyayari. Hindi po dapat sila ang magpapangayan kung hindi po sila nakailam. Away pamilya lang po. Linawin ko lang, Riza. So, yung Mayo 1, medyo nagtatalo ang si mama mo saka yung kapatid mo. Maglalabas ng sama ng loob yung kapatid mo. Nakailam si Sinampan, pumasok sa bahay nyo. Tama ba? Apo. Ayun. Okay. So, sila ang nag-away. Apo. Oh, umabot ba hanggang saan yung away? Sila ba'y nagkasakitan? Ano ba nangyari? Oh. Kasi po, ang ano po kasi, una daw po kasing nanulak yung si Sinampan sa kapatid ko. Kaya po pag sumba ng kapatid ko, pagtayo po niya, nasuntok po niya. Oh. Okay. Kasi nasaan na ngayon? Yes. Nasaan na ngayon yung kapatid mo na yon? Nasaan na siya? wala nga po eh. Okay, pero alam na niya yung nangyari. Opo, sir. Ilan ba kayo magkakapatid, Riza? 6 po kami, sir. Asan yung tatay nyo? Nandito po, sir. Oh, kamusta na si tatay mo? Ay, dito po, ano din ang sama ng loob. Tatanim din ang sama ng loob. Kaya sa ganun nangyari kay mama. Yung bang, ikaw ba, Riza, yung nasan ka ba? Yung nabaril yung nanay mo, nasa bahay ka ba? Tulog na po ako, sir. Oh. Ano yan? May kumatok ba sa inyo? Opo. Oh, sinabi na. Anong nakita mo nanay mo? Nakahiga pa? Opo. Ngayon po, hindi nga rin po ako makalapit kagad kay mama dahil gawa ng baka pati ako mapatay din po. Kaya ginawa ko po, tumakbo po ako dun sa ate ko. Yung ate ko po ang pinano ko para
natakot po, mamaya bigla din ako patayin pagka lapit ko sa mama ko. Ginawa ko, tumakbo na lang po ako dun sa ate ko. Okay. Meron ka bang mensahe dun sa pumatay sa mama mo? Itong nakakulong ng pulis na si Sinampan, si Hensi? Dahil ko sa kanya, saka naman, nagsisisi siya sa ginawa niya. Ganun lang po. Sige. Basta gusto ko po pagsisihan po niya yung mga ginawa niya ng ganyan. Kasi hindi po ang mama ko may kasalanan, kapatid ko po ang may kasalanan. Bakit pinatay niya yung nanay ko? Okay. Meron ka bang mensahe kay PNP Chief na talaga namang nagsabi na talagang gagawin niya lahat para makulong itong pulis na ito? Meron ka bang mensahe kay PNP Meron Chief po. General Eliazar? Papasalamat po ako sa kanya. Sana po tulungan po talaga niya kami na pagdusahan niya yung ginawa niya sa magulang ko. Okay. Sige, Iha, condolence mula sa amin dito sa Tutok Erwin Tulfo. Condolence sa inyo. Kami nakikiramay sa inyo. Nakikiramay kami. Maraming salamat po, sir. Alright, there you have it. Si Riza Luceno, ang pangatlong anak ng biktimang si Lilibet Valdez. Siya po yung nabaril. Anyway,